Hindi siya diretso doon sa dulo. Inuunti-unti niyang itulak yung mga materials na punta doon sa bandang may dump truck. What's up, Mexican people? Andun yung motor grader natin, pero hayaan lang natin na bulldozer ang mag-spread sa stockpile na ito. Bulldozer ang mag-spread para yung mga oversize na yan ay mabiag or madurog. Yun o, nag-packing maneuver si Komatsu. Yung operator ng Komatsu ay si Miguel Rondes. Shout out Miguel Rondes. Bye-bye. Bye-bye! Atras siya. At dahan-dahan niyang itulak yung stockpile mula doon sa dulo. Punta doon. Sundan natin. Yun. Lahat ng materials kasi dadalhin doon. Hindi siya dumiretso doon sa dulo. Unti-unti niya. Yun. Durog yung mga oversize oh. Galing ng operator na to. Dahan-dahan lang talaga ba. Oh. Tapos sinabi ko sa kanya, ipormang Super E itong bulsada. Yun oh, naka-angat doon sa dulo dahil may disenyo na Super E dahil ito ay kurbada o paliko. Right. Bye-bye. Yun, oh, binilisan niya oh. Lapitan natin. Yun oh. Inuunti-unti niya. Hindi siya diretso doon sa dulo. Inuunti-unti niyang itulak yung mga materials na punta doon sa bandang may dump truck. Location ng project na ito ay Datag Sur, Balilihan, Bohol. Yan o, yan yung elementary ng
Latag Sur. Latag Sur, Balilian, Bohol. Oh. Alright. Alright. Okay kayo. Okay kayo si Miguel Rondes. Yun. Right, sinagad yan na yung stockpile. Yun, kita.
Yan o, nililinis na ni bulldozer. Nililinis na ni bulldozer para pagkatapos ay apakan ng piston. O yun, bitak. Yan. Durog, durog. Yan o, durog. Yan ang advantage sa bulldozer. Pag bulldozer ang magsured, durog ang mga oversize. Yan, durog. Yan o, napakan niya, yun. Yun. Siruet! Durog, durog ang mga oversize. Ah, may papaklid backblade ba?